guys! For today's video, magmumukbang na naman si Darna. Nandito tayo ngayon sa Mukbang Korean Fusion Grill and Bar. So ayan guys, nandito lang po yan sa may South Triangle, Quezon City. So ayan, meron silang unlimited meat. So aside sa mga meat, marami silang side dish and of course, meron silang shabu-shabu na dalawang klaseng soup. So, it's up to you. Bali, apat ang pagpipilian ninyong flavor dyan sa soup na yan. So, ang kinuha namin is sukiyaki and yung beef. I don't know kung anong beef yun. Basta masarap pareho. And then, syempre, hindi na ako nagpatumpik-tumpik. Nag-start na po kami. And syempre, ang aking unang kinain dyan is yung kimchi. Dahil alam nyo naman, favorite ko yung kimchi. And yung shrimp. So, ayan guys, mapapawaw kayo sa sobrang sarap dito. And napakadaming, ang dami yung